pag-usapan po natin uh, alam nyo itong issue ho, tungkol sa mga retired military kapitan, general o kung sino man dyan na nananakot tapos galaw destabilization, pagbabagsak ng ating gobyerno lahat po yan ay labag sa batas kaya nga nag-warning at hinahanap na ng Philippine National Police matapos si utos ni General Acorda, Direktor ng PNP, Director General, na kilalanin at hanapin ng mga ito kasuhan. Kasi ho, nang sila. Ako sa akin pong observation, analysis at opinion, dahil itong ating channel ay Mike Abi Opinions, okay, pati na rin siguro sa MA Pinoy TV, di kaya dapat na rin pong silipin ng ating pamahalaan ang pensyon ng mga ito. Just imagine, tayong mga Pilipino, bayad tayo ng bayad ng buwis. Lahat ng binibili natin may tax. Lahat tubig, pagkain, lahat yan, damit, lahat na. Na gasolina, o fuel, kung ano-ano, ilaw. Lahat yan may buwis na pupunta sa gobyerno. At yung pera ng taong bayan na hawak ng gobyerno, yan iginagastos ng gobyerno sa lahat ng gastusin. Kasama dyan ang pagbibigay sa pensyon ng mga retirado na General Kernel at mga military. Hindi kaya dapat ito ay silipin na rin? Nakakainsulto sa mga Pilipino na binibigyan natin sila ng regular na pension pagkatapos ang kailang ginagawa destabilization, panggugulo, pagpapabagsak sa gobyerno. Anong klase naman ito, di ba? Di ba na para namang uh, masyado tayong mabait? Binibigyan natin sila ng regular na pension nila tapos ang kailang galaw ay pagpapabagsak ng gobyerno. Hindi ba dapat magpasalamat sila dahil pensionado sila? Magpasalamat sila sa gobyerno dahil tinutulungan sila. Magpasalamat sa taong bayan at manawagan ng pagkakaisa dahil sila ay nakikinabang sa gobyerno. Eh pero ang kailang ay iba. Katulad nung Captain Clemente Enrique. Isipin mo nung isang araw, nagdeklara na siya na ang kanya daw ay presidente ay si Vice President Sara Duterte, anong pinanguhugutan niya? Kawalan ng respeto sa 31.5 milyong Pilipino na bumoto kay President Marcos. Kawalan ng respeto sa Philippine Constitution. Kawalan ng respeto sa Pangulo bilang elected official ng bansa na Pangulo. Sasabihin mo, hindi na siya ang presidente at ang itinuturing na presidente niya ay vice president. Anong basihan nun? E wala namang eleksyon ang eleksyon sa presidente at vice president ay sa 2028 pa. Pagkatapos bibigyan natin ng regular pension ng ganyang klaseng dating opisyal. Captain Clemente Enrique. Siya po ang nagdeklara na ang kanya daw presidente ngayon ay si Duterte na. Sara Duterte. Ibang klase, di ba? So kung yan ang iyong paniniwala, dapat tanggalin ka. Tanggalin sa iyo ang lahat ng binipisyo mo. Kung ano man ang nakukuha mo sa gobyerno, dapat tanggalin na sa iyo. Dahil ang Pilipino ang nagbibigay ng pera sa iyo, kung ano man yung pension mo, tapos ang wala kang respeto sa Pilipino. Wala kang respeto sa ating batas at sa elected president. Kaya dapat kasuhan na talaga itong mga ito. Meron pang isang general blogger, general opinion. Ay, nakakatawa itong mga mga DDS blogger. Kanya-kanyang parusot na ngayon. Matapos mag-warning, ang PNP na sila'y hanapin. Aba, kanya-kanyang palusot. Ang palusot nyo ang bababaw. Hindi u obra yan. No one is above the law. Batas po ay papairali na. Dahil ang inyong ginagawa ay paninira sa Pilipinas, sa Pilipino at sa imahe ng buong Pilipinas sa international community. Alam niyo sa ibang bansa, walang ganito eh. Dito lang ho sa atin, masyadong mabait ang ating mga kinaukulan at yung batas ay hindi pinatutupad. Dapat talaga ang batas ipatupad. Itong panggugulo nila, destabilization na ginagawa nila, nanghihikayat silang pabagsakin ng gobyerno, yan po'y sedition. Labag yan sa batas, dapat kasuhan na sila. Kahit anong makaawa nila, kahit anong palusot nila, hindi sila dapat palusotin. Kasi masa masamang proceder na yung mga taong ganitong mapanira sa ating reputasyon ng Pilipino, ay eh, hindi dapat pinalulusot. Dapat kinakasuhan, pinakukulong yung mga yan. Mr. President Marcos, gawin mo na po yung pagpapatupad ng ating mga batas. Hindi po yan batas militar, hindi po marsyalo ang pagpapatupad ng batas. Pagdisiplina sa mga taong lumalabag sa batas, kailangan, kailangan na Mr. President Marcos. Ipag-utos mo na yan. Okay? Inuulit ko, hindi kalupitan, hindi kahigpitan, hindi paglabag sa karapatan ng mga tao kapag kinasuhan sila dahil sila may paglabag sa batas. Ang panggugulo ay hindi yan inaayunan, sinasangayunan ng matitinong Pilipino. Ay nung nakaraang taon pa sila nagre-recruit, nag-iingay na meron daw militareng gagalaw, hindi naman totoo. Walang nangyari ng 2023. Lalo na ngayon, wala dahil nagsalita na paulit-ulit ang militar at PNP, hindi sila magpapagamit. Dahil walang rason na malalim Walang rason o dahilan para pabagsakin ang ating kasalukuyang gobyerno dahil nakikita ng silent majority ng matitunong Pilipino ginagawa ni Pangulong Marcos ang lahat binabaligtad lang po ng mga DDS vlogger DDS support ay 'yung mga supporters nila dahil sila atat na atat na bumalik at maghawak ng kapangyarihan 'yun ang nakikita ko 'di ba bagong-bagong taon po eh pinaglululoko tayo ng mga taong ito ha ah? mga vlogger at supporters ng Duterte dito at sa abroad, maraming palusot ang lahat ng palusot na yan napakababaw, lutang na lutang ang kahinaan ng kainang palusot dapat silang kasuhan at makulong, dahil hindi lang po yung mga nakapront na yan hindi lang yung Captain uh, Enrique, hindi lang yung general opinion, o kung sino man yung general na yan at kung sino man pa dyan pati yung mga supporters, followers pati financier kapag ka destabilization inciting to sedition or sedition ng galawan pati followers supporters dapat kinakasuhan including financier kasi hindi gagalaw yung mga yan kung wala kung walang pera yan po yun okay pero huwag niyo subukan ang ating gobyerno mabait lang si pangulong marcos pero alam niya kung ano ang gagawin dahil meron tayong mga batas na dapat ipairal para maipakita natin sa international community at sa mga business community na may potential o nandito na at papunta na rito para mamuhunan na ipakita natin na mayroong liderato at may batas dapat pinapairal at nirespeto ng kahit sino. No one is above the law. Yan lagi sinasabi natin. Ay yung mga palusot, inuulit ko. Yung mga dahilan nila ngayon, wala na yan. Ang bababaw. Ang tatapang nila noong hindi sila winawar ni nga ng PNP. Para akala mo eh, wala nang katapusan ng kanilang mga sinasabi na akala mo tama sila. Eh lahat naman, ha? eh sablay. Kasi nga, iisa ang direksyon. Iisa ang director at producer nila. Ang pabagsakin ng gobyerno at kung sino yung nasa likod na sama-sama silang dapat kasuhan. Director General, akorda, sir, huwag lang salita. Gawin mo na. Gawin mo na. Dahil may sapat ka ng ebidensya. Kitang-kita sa social media identify na yung kapitan, retired kapitan at saka general na nananawagan at nagsasabi na pabagsakit itong gobyerno ito. Yan ay pasok na po sa paglabag sa ating mga batas. Ipairal mo ang batas, General Acorda, suportado ka ng taong bayan, ng matitinong Pilipino. Huwag kang matakot sa iilan, huwag kang matakot sa uh, mga grupong maiingay. Ang ingay na yan, walang mangyayari. Ang pag sa destabilization, walang kahinat kasi ang pagbabagsak, sekreto eh. Dapat biglaan niya. Pero nauna ang ingay, kasi nga, wala naman silang tao. Nanggugulo lang sila. Di ba, sir? Kasuhan mo na.